Marshal. Pakiusap lang. Bago ka magsalita, nararamdaman na kita. Huwag mo naman sanang bigyan ng hindi magandang kahulugan kung ano man ang ginawa mo sa loob. Gusto ko lang makatulong. Marshal, hindi mo ko kailangan girahin. Tiago, all warfare is based on deception. Yan ang importanteng bagay na natutunan ko sa'yo bilang isang sundalo. Kaya bawat kilos mo, bawat salita mo, nababasa ko. Kaya hindi mo ko kayang nilangin. Hello again. Oh, First Lieutenant Amelia Montemayor Guerrero reporting for duty, sir. General, a soldier is waiting for an acknowledgement from a high-ranking officer. Hindi ko pa rin nakakalimutan ng pagiging sundalo. After all, once a soldier, always a soldier. Pero minalas at napagbintangan ng kung ano-anong kasinungalingan. Ayoko maging bastos. Pero, kung hindi nyo kayang respetuhin itong event na to, at yung mga opisyal na gusto makatulong, I suggest the exit door is right there. Ganito ka na bang magtrato ng mga panauhin mo? Lalo na ang katulad namin na kahit na papano, minsan sa buhay, nagkasama tayo sa serbisyo. Parang hindi maganda. Lalo na't nasa harap tayo ng mga kagalang-galang ng mga opisyal. Yes, I once looked up to you as my officer. Pero you were dishonorably discharged, both of you, dahil sa mga ginawa ninyo. Ngayon, you are nothing but an ordinary citizen. Empty words, General. Empty words. Magaling man kayo magtago o mabilis kayong tumakbo. Maliit ang mundo pagdating sa ating mga military. Alam niyo yan. At darating ang araw na magkakamali kayo. At asahan niyo, kapag nangyari yun, nandun ako. I'll see you then. See you, General. So sad. Sino bang hindi sasaya kung ganito naman kabait at kaganda yung girlfriend ko? Hindi, masaya lang talaga ako. Kasi unti-unti nang nagiging maayos ang lahat. Kasama kita, tapos si nanay, gumagaling na rin. Alam mo, yung mga bata pa kami, sina nanay at tatay palagi sumasayaw ng parang ganito. Talaga? Na kapag narinig nila yung paborito nilang kanta, automatic magsasayaw kagad sila. Sweet naman ng mga magulang mo. Oo, sweet sila. Lalong-lalo na si tatay. Madalas nga lang na wala siya noon dahil sa serbisyo. Pero kapag kasama naman namin siya, ramdam na ramdam namin yung pagmamahal niya para sa amin. Hindi siya nagkulang sa pagmamahal bilang tatay. At hindi rin siya nagkulang bilang pagiging asawa kay nanay. Sayang nga lang, hindi namin siya nakasama na matagal. Swerte ka sa mga magulang mo, Ethan. Salamat. Sana magkaroon din tayo ng relasyon na gano'n. Yung kahit may misyon, may masayang pamilya pa rin. Alam mo rin, kapag ako nagkaroon
mga sariling pamilya. Gusto ko yung katulad sa pamilya namin. Pareho kina nanay at tatay na habang buhay ang pagmamahalan hanggang kamatayan. Ang sweet niya naman ng boyfriend mo kanina. Masarap ang feeling. Kilig-kilig ka ba? Kasi ako, kilig na kilig ako habang pinagmamasdan ko yung tinginan niyo. Punong-puno ng love. Parang sincere. Parang nakalimutan ko na ginagamit mo lang siya sa mission natin. Ma, huwag ko kayo mag-alala. Klaro ho sa akin ang plano natin. Mabuti naman. Baka kasi minsan kailangan kitang paalalahanan. Concerned lang ako for you, Rian. Thank you, Ma. Corazon. Corazon, please. Sandali lang. Matagal na tayo hindi nagkikita. Gusto ko lang mangumusta. Pasensya ka na, Tiago, ha? Ayoko maging bastos. Pero sa pagkakaalala ko, hindi naging maganda yung nangyari sa atin para magkamustahan tayo. Hindi nga tayo nagturingan na magkaibigan eh. Come on. Hanggang ngayon pa ba naman hindi mo makakalimutan yun? Hanggang ngayon ba naman? Iniisip mo pa rin ako. Kaya ho ba kayo pumunta dito dahil gusto niyo akong palalahanan? O baka gusto niyo akong bantayan ng bawat kilos ko? May plano ho ba kayo ni Papa na hindi ko alam? Sus, Rian, nawawalan ka na ng tiwala sa amin. Alam mo, kasama ka sa lahat ng plano. Gusto ko lang akong makasigurado. Oo. Lalabas ka na. Ayusin mo naman yung blouse mo. Masyado kang exposed. Nice meeting you. Ingat ka palagi. Nice meeting you. Gusto mo magkamustahan tayo? That's all I want. Isa lang na itatanong ko sa'yo. And I want you to tell me the truth. Anong kinalaman mo sa nangyari sa anak ko? Bakit kailangan pati ang anak ko madamay sa galit mo kay Marshall? Sumagot ka! Hanggang ngayon pala, ako pa rin ang sinisisi niyo sa pagkamatay niya. Ha? Ganun ba kalalim ang galit mo kay Marshall? Sa akin? Sa amin? Walang kinalaman ang anak ko. Wala kang kasing sama, Tiago. Sama mo. Calm down, Corazon. Wala akong ginawang masama. Bakit ko gagawin yun? Dahil ikaw lang ang may motibong gawin yon. At hindi ito tungkol dun sa nangyari sa inyo ni Marshall sa kudeta. Galit na galit ka sa amin ni Marshall dahil siya ang pinili ko, hindi ikaw. Yun yun, hindi ba? Yun yun? Yun yun, hindi ba? Umamig ka. Tiago, Umamig ka. akala ko ba nagkaintindihan na tayo? Anong kinalaman mo sa nangyari sa anak ko? Wala akong ginagawang masama. Sinungaling! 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 Sinungaling ka! Sinungaling ka! Wala akong kinalaman sa pagkamatay ng anak mo. Sa tingin mo ba, kaya kong gawin yon sa isang batang musmos na walang malay? Sinungaling ka! Ayaw nga! Sinungaling ka! Sinungaling ka! Sinungaling ka! Corazon! Sinungaling ka!
Ngayon, tatulong tayo dito. Hindi mo na kailangan magkunwari. Wala kang matibay na ebidensya. Laban sa akin! Sige, magaling ka na. Magaling na magtago. Sige, hindi kita titigilan hanggang hindi ko nakakuha yung ebidensya na ibabaon kita ng buhay. Sabihin natin, totoo ang sinasabi mo, ha? Bakit hindi mo ako inimbestigahang mabuti noon? Bakit hindi mo ginawa ang lahat ng nasa kapangyarihan mo para maipakulong mo ko? Ha? Yun ang gagawin ko. Tandaan mo yan. Gagawin ko ang lahat para maikulong ka. No, well and fine. Sige, doon tayo mag-usap sa korte, sa hukuman. Pero ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, wala ka pa rin mapapatunayan. At sa bandang huli, baka ikaw pa i-demanda ko ng paninirap ko. Hayop ka! Magkakamali ka rin! Magkakamali ka! Umalis na ho kayo. Shadow. Let's go. Marami ba kita natin, Nanang? Madami, anak. Sigurado matutuwa sila Fidelina. Mabuti na lang, nakulong na talaga yan sila Teroy. Wala nang mangungutong sa atin. Dahil yun kay Josa, Nanang. Ay, akin na muna to, anak, ha. Oo na ako. Nanang, kamusta po si Rian? Kailan siya babalik? Anak, hindi ko alam. Oh, gugulay mo na. Matagal na kasi kami hindi nakakapag-usap sa telepono. Sana walang masamang nangyayari sa kanya. Nag-aalala na nga ako sa kanya, anak, eh. Sana kung ano man ang problema niya, matapos na. Lahat na pinagdadaanan niya, matapos na. Ano bang problema ni Rian, Nanang? Hindi naman niya nabanggit sa akin, eh. Sana sabihin niya sa atin para matulungan natin siya, Nanang. Ma'am? Uminom ho muna kayo ng tubig ko. Thank you. Hindi ko alam pa paano niyong ginagawa. Yung tingnan ka na parang wala siyang masamang ginawa. Sa tingin niyo ho ba, may kinalaman ho talaga siya sa nangyari sa anak niyo? Tama si Tiago. Wala naman kaming ebidensya maliban sa kutob ng isang ina. Kahit sa husgado, hindi naman tatanggapin yun. Pero hindi ko alam bakit after all these years, hindi nawawala yung hinala ko kay Tiago. Pinalayas tayo ni Rian. Hindi ako makapaniwala. Parang harap-harapan niya tayong binastos at kinalaban. Tama lang ang ginawa ni Rian. Wow. Talagang pinagtatanggol mo pa rin. Ginawa ni Rian yun sa harap ni Marcial para mas lalong maniwala si Marcial na kamping-kampi siya sa kanya.
Galing nga gumawa ng palabas ni Rian eh. Manang-mana sa akin. Ikaw rin gumawa ka rin ng palabas. Talagang nilapitan mo pa si Corazon? Buong buhay ko nagluluksa ako para sa anak ko. Anak na hindi ko alam kung buhay o patay na. Tapos bigla magpapakita si Tiago na parang wala siyang kinalaman. Na parang masaya pa siya nakikita kami nahihirapan mag-asawa. Napakasama niya. Ma? Ma, halika na. Umuwi na po tayo. Naghihintay na si Papa sa parking. Rian, ako nang bahala kay Mama. Sige, tulungan ko na kayo sa Rian, ako na. Sige na, halika na, Ma. Thank you. Gumawa ka pa ng skandalo? Talagang gusto ko sanang magkaroon ng isang iskandalo doon. Gusto kong mag-init ang tumbong ni Marcial. Sa tingin mo kanina, sinunod mo kang talunan sa aming dalawa, ha? Ha? Eh, si Marshall naman pala ang pakay mo eh. Bakit si Corazon ang nilapitan mo? Kasama po yon sa plano ko dahil ang kahinaan ni Marcial ay ang asawa niyang si Corazon. Amelia, please, huwag mo naman sirain ang mood ko. Nairal mo naman yung pagsiselos mo eh. Hindi ako nagsiselos ng walang dahilan. Naaalala ko dati. Di ba lagi niyo po sa akin itong pinapakita bago ako matulog? Oh, napakaganda naman. Kaya alam ko sa inyo po ko talaga nagmana eh. Oh, di ba? Ang saya-saya natin dito. Ganda, pogi, maganda, pogi. Ayan oh, si tatay oh, poging-pogi. At ito, di ba? Ito po yung lagi niyong pinapakita sa akin, yung kasal niyo ni tatay. Ayan oh, ang pogi-pogi ni tatay at ang ganda-ganda naman ng aking nanay. Mukha po talaga kayong artistahin eh. Ayan oh. Buti na text ng pusang dala. Hindi ko tuloy alam kung may lakad ako. Ano nangyari to? Baka nakakalimutan na ako. Hindi bale, baka wala sa gabal. Ivan, tumawag na ba sa'yo si Franco? Hindi ho. Teka, bakit ka nga pala nandito? Di ba dapat magkasama kayo ni Franco? Sabi ho kasi sa akin ni Franco na siya daw po muna magmamanman kay Ate Rian at saka ho sa mga sundalo. At pumayag ka naman agad. Sa tingin mo ayos lang yon, di ba? Paano kung mapahamak siya? Paano kung kailangan niya ng tulong, pero wala? Ano, pasensyahan na lang. Hayaan na lang natin siya mamatay. Ganun ba? Yan, ito po yung mga bisita niya ni tatay. Diba sila po yung mga kaibigan niya? Tsaka yung mga kasamahan po niya sa kampo. Natatandaan niyo po? Okay lang po ba kayo? Meron po ba kayong gustong sabihin? Bakit po? Alam mo, Ivan, minsan kailangan mo rin isipin ang ibang tao. Huh? Lalo na yung mga nag-alaga at nagpalaki sa'yo. Yung mga pinagkakautangan mo ng loob. Gaya ng aking anak. Gaya ni Franco. Hindi dahil kay Franco, wala ka dito ngayon, Ivan. Di ko naman ho nakakalimutan yan. Pues, ang gusto ko lang ay bantayan niyo ang isa't isa para lagi kayong ligtas, lagi kayong maayos, lalo na ang aking anak. Naintindihan mo? Ayan, kakauwi lang nila Ma'am Corazon. Rian, pasensya ka na. Hindi kita natin. Nagkaroon ng emergency sa kampo eh. Ay, di okay lang. Huwag mo ko alalahanin, no? Si Tita Corazon, kamusta? Ayun,
medyo nag-improve naman kumpara ng kanina. Hindi na ako nag-alala kasi nilalayo na siya ni Jessica. Rian? Hello, Rian. Ethan. Hello? Rian, anong nangyari? Sorry, natalisod kasi ako eh. Natalisod? Parang iba yung narinig ko. Parang may ibang tao. Sigurado ka? Alam mo, Ethan, baka pagod lang yan. Tatawagan din na kita pagdating ko sa barracks, ha? O sige. O basta i-text mo ako kapag nakarating ka na sa kampo. Mag-iingat ka. Sige. Ano to ginagawa mo dito? Kausapin sana kita eh. Nakita ko yung ginawa mo kay General kanina. Sobra naman na yata yung pagtataboy mo sa kanya. Ginawa ko yun para sa inyo. Masyado nang malaki ang gulo, Franco. Ayokong bigyan pa si General De Leon ng dahilan para magamit ng laban kay Papa. Parang iba naman yung nakikita ko. Mukhang napapalapit ko yan sa mga De Leon. Natural yun ang makikita mo. Dahil ginagawa ko yung trabaho ko. O baka nakakalimutan mo na. Parte ng trabaho ko ang kunin ang loob nila. Nakita ko kung paano makausapin yung sundalo. Sabihin nahuhulog na yung lobo sa kanya. Ano, hindi ka makasagot? Bakit? Totoo ba yung hinala ko? Ay, Franco. Hindi ako ganun kahina para mahulog sa target ko. Alam ko kung anong mission ko. Ginagawa ko kung anong kailangan. Hindi kagaya mo. Kaya imbis na sundan mo ako, ba't hindi ka na lang bumalik kina Papa? Sigurado meron siya ipag-uutos sa'yo. Malaki ang puso mo, Rian. At yun din ang kahinaan mo. Kaya huwag mong pepersonal yung pakikipagkaibigan mo sa kanila.